mga bata na lang. Okay kayo, ako na, okay na ako. Paano ako? Lugi sila. Paano sila? Let's go tayo tita. Babag sa lakanan. Happy birthday! Hi! Tingnan niyo! Nag-video. Masakit na lang. Naglakad. Joke. Taas pa yan! Oh, gabok! Hey! Ganun lang mami. Registration area. Ayun o. Legit. Yuyo. Tingnan ito. Wow, spider. Hey! Welcome to the Dominador POV. Today we are not at Lambingan. We're at Lambingan. Let's go to the tent. Hi guys, so today we're at the pool, but there's no pool. Ano, we are the pool. There's no pool. So guys, we're struggling. Mama. Ay, maglalakad ako. Yeah. Hi. Galing oh. Oh, bibidyo sa third oh. Oh, galing mabidyo oh. Oh, galing oh. Oh. Binibidyo yung buhok mo sa... Binibidyo niya. Ay, wow! Ang galing oh. Video mo, baby. Wow! Video, baby. Video, baby. Video. Pag mo yampas, baka bigla mo yampas. Mama! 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 Si Omi, nahanap niyan. Mama! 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 Hi! Mama! Well, mag-vlog ka, bilis. Mama, say hi to my vlog. Hi, Bilis, 30. isa pa. Si Tita Jenny. Si Tita, smile, Tita. Look, Tita, smile. Nanay, nanay daw, nanay. Ay, nanay naman pala. Aka! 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 Daw aka! Rizal, liga na, dali! Rizal! Kasi ate. Ate! Ate Princess, come here! Oh no! Oh no! Oh yeah! Oh no! Oh no! Oh no! Wow! What is it? Ano po yan? Wow! Video. Galing ah! Galing ah! Nag-video oh! Patagalin po. Hi, Tita Aaron! Oh no! Oh no! Why? What's that? Oh, spider! Oh! Is it spider? Whoa! See! Foot! See!
Vlogger siya. Ano siya, gumagawa ng ano report. Hi, May. Hi. Hi. Dos. Ha. Hi. Woo. Hi, guys. Hi! Ito po namin. Ito po yung tao. Hi daw. Nagbabayad ba kayo kay Jenny? Wala kayo nakuha. Alam niyo kung saan niya yung pinok and back. Wala kang jacket. Ano po, dapat pag-gamit. Main mo, puro jacket, tapos wala kang jacket ngayon. Main ka ng main ng jacket. Naglaba pa ako. Naglaba pa siya. Yeah, yeah. Yeah. Yeah! Hi. Sa Dominador PLP! You. Yeah! Yeah! Come on, let's swing. Come on, swing with us. Tama daw yan, para pag isinawsaw, yung isang buo ng ano, gano'n. You. Gano'n yung sawsaw, oh. Gano'n daw Yeah. Sarap, masarap. You know. Kailangan ko ng flashlight, di ko makita eh. Hi, happy birthday. You know. Hi, third. Kiss, kiss. Third. Kiss mo ako. Kiss, kiss. Hindi makita. May shot ka na. Asan yung alak natin? Asan na ka? Kailangan ko ng flashlight, di ko nakikita. Hi, Dos. Hi. You. Dito. Sino? You. Ay, hindi pa kayo kumakain? Kanina. You. Pero ako kumandi, pero alas 5. Hi pa. Yung kayo na ako gusto ko. Hi. Uy, sarap to. Legit to. Kala ko tinidor. Ayan. Toyo kalamansi. Kala ko tinidor, gaganon ko na eh. Ito, sawsawan? Ah, hindi ako sure. Sawsawan na yan, sawsawan na yan. Kanina pinagbabaran yan. Kanina pinagbabaharan yung nakalagay dyan eh. Huli mo na mi yung Hi. 9. Ay, tama. No. Kumakain. Eh, di subscribe to Dominador PLP. huling ganyan mo pala ng makalapit tutulong. Hindi ka naman. Ano ko, Mora? Hindi pa, serious mo, yawi mo. Kailangan maglakad ice cream siya. Hindi, marami tayong ano eh. Marami tayo eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. To you. Hey. Hey. Ay, wala akong flashlight.
always on your mind. Even first fall. At saka ang ganda ng van niya, formado na pag yung ano, yung tiningnan mo talaga. Eh, lagyan mo pa ng bumper. Formado, maganda kasi yung tsura na nung Bago ano yun, bago siya maano. Pinapalo ko na yun. Maundoy, mabaha. Bago siya si Vivi Kinis. Ulysses yata yun. Bago siya Ang may-Ulysses. ganda kasi nung Gago van na kasi iniwan yung van sa Tanay. Ayun, ay-Ulysses tuloy. Ang ganda ng van ng ganda na itsura ng van. Pero bilib ako dun sa setup niya, siya lang Malakas yung makina no eh. Galing. Ang Kia no, na best yung modelo nilang yun. Ano yun eh. Pajero po ang mga. Ano yung gagawin ko background dito pag mamukhang pogi? Mas Sabi ko naligo ko naman.